Minabuti ko na napatayin muna yung audio niya dahil merong napakalakas na music sa background na copyrighted. So guys, andito ako ngayon. Today is August 6. Bukas ang ribbon cutting for the opening of Plantorama. At nandito na sila nagdi-display ngayon. Inaayos pa yung mga display nila. Bukas ay ma-enjoy natin. Kung gusto nyong puntahan, ang Plantorama ay bukas from 8:30 a.m. to 7 p.m. They will be there till August 11. Kaya ma-enjoy nyo tsako ang paglilibot doon dahil sa samut-saring mga tanim na napakagaganda. Ang daming rare plants, ang daming galing sa ibang bansa, mga imported, mga rare plants na local, yung endemic plants ng Bohol, meron din doon. Makikita nyo, ang dami para sa mga koleksyonista, ang dami din. Katulad nitong nabili namin, pang koleksyonista na Humalomena na tricolor. At dito, ma-enjoy ng lahat ng bawat plantito, plantitas. At kahit na hindi yung mga plantitas, guys, yung mga hindi masyadong mahilig, pero mahilig mag-decorate lang ng bahay, or yard, or basta para sa bahay, ito ay bagay na pagkakataon dahil nandyan nakadisplay ang napakagagandang bagay na i-display sa inyong bahay. Ayan. Pang landscape, meron sila, mga orchids, cactus, succulents, nakita nyo yan. Yan ang rare plants na Forget the Eye. Ito yung tricolor Humalomena and fall na variegated. Ayan, magkakaiba't ibang kulay ng variegation. They have pink, red, white, yellow, ang daming kulay, iba't ibang kulay ng mga unfold. At yan, nakita niya Ludovia, yung plant na mahaba na yan, Ludovia. Maganda yan ilagay sa labas ng bahay. Maganda at naku, ang dami ring orchids nagsidatingan kanina. At Diyos ko, hindi ko na naman alam ang lilingon-lingunin ko doon dahil alam niyo naman sa hilig natin sa halaman. Kaya, wag nang papahuli guys, punta na kayo. Dapat kayong mauuna na pumili para sa ganon, yung mga magaganda ay mapili nyo. Magaganda na rare, yan. Pero hindi pa nakadisplay ng marami ngayon dahil hindi pa complete. Ang pinakamaganda ay bukas. Meron din silang pang landscape like that, yung mga big plants. Kita nyo yung binubuhat nila, bibigat, diba? Ayan, sinang string, yan, suki ko na matagal. Suki namin ng asawa ko. Diyan kami bumili ng pinakamalaki naming milyona. Yun yung na-trending noon. At itong pwesto ng string, nakakatuwa dahil diyan ka makakita ng napakalulusog na halaman, napakagaling niyang mag-alaga. Tingnan mo naman yung hawak niya. That is antfall. Ang ganda no, sabi ko pa mukhang anghel. Tingnan mo naman white na white ang mga leaves. At ang ganda no, ang linis. Ang ganda sa mata. Yan, alaga ni ng string. Tapos, yung mga ganyan niya, yung unfold na variegated, iba't ibang kulay meron siya. Ayan. Meron din siyang mga orchids. Meron din siyang mga variegated na like Florida Beauty. Meron din siya ng Tiger Albo na Borsigiana. Meron siya. At ayan, tinatawanan ako dyan ng kasama niya sa garden. Tinatawanan niya ako dahil kilala ako dahil sa pamimili namin ng marami. Ang sabi niya, niloloko ako dyan, bili ka na para may pambili kami ng bigas. Sabi niya, nagbibiro. Yan, ang dami pang tricolor aglonema. Ang dami. Tapos golden
cardboard. Ayan. Kita nyo naman sa dami. Ang dami niyang crotons, oh. Iba't ibang klaseng crotons. Ayan, dami, no? Kita mo naman. Ayan, ito naman yung pwesto ni Mary Ann. Ayan. May variegated siya na fern. Ayan, kakaiba yan. First time ko makakita ng ganyan. Ang dami dyan rare plants talaga. Makikita nyo, ma-enjoy nyo. Ayan, snow frost at meron silang mga snow drift. Snow drift pala. Tapos ano sila guys, 16 booths. They will be having 16 booths tomorrow. Makikita nyo. Diyan kukunti pa lang sila dahil hindi pa dumating yung iba. So, ma-enjoy nyo pag nagbukas na. Ang dami ring rose dito. Ito yung pwesto ni Ma'am Jinky. Yan, suki din namin yan. Dami niyang rare plants noon. Diyan kami bumili. Hanggang ngayon, ang dami pa rin. Sa pwesto niya, makikita niyo yung mga rose. Merong begonia na kakaiba. At yung money plant niya na variegated, lagi siyang meron yan. Ang ganda sa bahay yan ilagay. Swerte daw yan. Tapos ito naman, yung mga taga, if I'm not mistaken, Sierra Bolunes yata sila. Then, tinanong ko ito kung magkano, 12K daw. At ang daming magagandang mga pots. Malalaking plants, may mga maliliit. At dito naman yung pwesto ni Ma'am Rinette. At dito kami, nakapili ako dito ng domesticum. Ay hindi, ito yung pwesto na nandun sa dulo pala. Sorry guys. Ito yung pwesto na kung saan nakakita ako ng begonia, nakakaiba na naman. At marami rin siyang mga display na plants. Mga variegated, Epipremnum pinnatum, albo. Ayan. At mas maganda kung kayang mag-visit dito guys. Makita nyo talaga. Para makita nyo pati yung mga prices. Di pa sila nakalagay. Hindi pa complete. Hindi ko nakuna ng mga pricing nila kasi hindi pa ready. Hindi pa sila completely ready kanina. So, tingnan natin bukas. Kung makuna natin ng mas maliwanag at ulitin ko ng pag-upload. Okay? Isinare ko lang ito para makita nyo na nandyan na sila at malapit nang matapos ang pag-prepare nila ng display. Ayan. Kita mo? Ayan si Ma'am Lynn. Yan ang organizer. Ayan, oh. Masayang-masaya siya dahil may mga display siyang magagandang plants at mga mura. Meron nyo yan, yung unfold na tinuro niya. Ayan. Nagsasalita siya dyan guys. Sorry. Gustong-gusto kong ibahagi sa inyo yung sinasabi niya. Kaya lang, ang lakas ng music on the background, ma-copyright tayo. Ito yung sinasabi ko na unfold, na variegated, na ang mura na. May orchids dito. Ano na lang, 8,500 na. Ayan, ang mga display ni Ma'am Dara. Mga imported from Thailand na mga orchids. Ang first pot, ang bawat isa niyan ay 800 ang price. At itong hinahawakan niya, yan ay 1,200 pesos ang each orchid. Okay? Yan. At marami rin siyang tineke, yung rubber plant. At maraming pang hinahakot. Hindi pa totally nahakot lahat at na-display. Kaya mas exciting yung bukas na display dahil mas marami at ang daming pagpipilian at ang gaganda. Masusurprise tayo bukas. Ayun guys, at tinaasahan kong magkita-kita tayo. Sana naman na-enjoy nyo itong video. Ayan yung mga tineke na sinasabi ko.
At ito naman yung nabili namin ng asawa ko na domesticum variegated. Ito rin yung Clarinervium. Ito na yung domesticum na nabili namin na variegated. Yung mas malaki pala kinuha namin. Ayan. Nakakatuwa lang pag nakabili ka ng tanim na yung alam mong mahal noong kapanahonan ng pandemic at ngayon ay mura na. At least, makakahawak ka na ng halaman na gusto mo na magkaroon ka na hindi mo nakuha noong pandemic. Yung Clarinervium, yung hinahawakan ko dyan, nagsasalita ako, kaya lang guys, hindi ko na alam yung mga sinasabi ko kanina. Sorry, makapiright kasi. Okay, ayan, tuwan-tuwa ako dyan. See? Ganda ng variegated domesticum. Ang laki na. Diyan sa Renet's Box. Renet Box ang name ng store na ito. So, ayan, binabayaran ko na sila. Nakakatuwa lang dahil mas mura talaga na malayo ang price ngayon. Kaya nakakagulat. Kaya masaya kami na nagkakaroon kami ng halaman na hindi namin kaya noon, ngayon ay kaya na. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang laki. Ang dami, iba't ibang klase. Okay guys, kita-kita tayo bukas ha. Sana naman na-enjoy nyo itong video. Sana naman dumalaw kayo dito sa kanila at suportahan natin sila. Tulungan natin sila sa ginagawa nila dahil napakabuti itong business na ito. Sila ay magtatagal lang ng 5 days dito guys. Sana madalaw nyo man lang minsan. Makita nyo yung mga halaman. Bumili kayo. Nang makita nyo. Ang gaganda. Okay? Dito naman ay nagtatawaran kami. Walang katapusang tawaran. Hindi naman niya binibigay sa price na gusto ko. Dahil nga po ay ang mahal nito. Ayun. Tapos, si Ma'am Susette, namumroblema sa akin. Dahil, gusto kong bilhin. Pero yung presyo, hindi kami magkasalubong. Ayun. Kaya nagtatawanan na lang kami. Ayan. Tapos, dumadami ang tao dito nung bandang late na, kaninang tanghali. Dumadami. Natutuwa sila. Ito naman yung Angel's Wings na unfold. Yan yun. That is Anthurium. Ay similar doon sa amin na Black Sparrow. Meron kami yan pero mas mahahaba at mas malalaki yung dahon ng sa amin. Magkaiba pala. Talagang hindi pala Black Sparrow yan. Okay. Ganda ng Florida Beauty. Binilang ko kanina yung leaves niya. Ilan na ba yung leaves niya kanina? Tawa kami ng tawa. Natutuwa kami sa pag nagtatawaran na hindi naman magkasalubong sa presyo. Niloloko nila ako. Okay? Pati si Ma'am Lynn sumali Ewan ko anong tinatawanan namin dyan. Ayun. At maya-maya ay nagkasundo rin kami. At nakuha ka rin namin yung Florida Beauty. So sa amin na yan guys. Iniwan na lang muna namin dyan para ma-display.